Hello! Muli sa lahat ng ating mga momshies out there and welcome back to my channel. This is Momshi G and for today's vlog, it's bumper time para sa lahat ng sa aking mga momshies na makakasama today na sina Momshi Perla at Momshi Sita. Ang mga momshi po ni Oyong at ni Bakang. Ayan. So, nandito ako ngayon sa Gineri Salon located at Purok 6B, Upper Hasaan, Misamis Oriental, kung saan ang nagmamay-ari po ng salon na ito ay walang iba ko nag-iisang COO, the owner of this salon, none other than Jin Bulag! Paro. Hi, hello! Ayan! Grabe! Na-excite ako sa energy. So, ang mangyayari po ay ganito. So, bibigyan po ng foot spa, manicure, pedicure, hair color, and haircut with treatment ang ating mga momshies na guest ngayon. And in return, magiging katulong po ako ni Jin Bulag sa kanyang salon. Ay, gusto ko yan! Ayun lang naman nagdamo doon, no? Ay! Mag-start ka! Sandali. Hindi. Ang alam ko sa loob ng salon, hindi kasama yung damo. Kasama sa loob. So magwawalis ako ng mga buhok, tutulong ako magbalaw ng hair and everything. Kung ano pa yung pwedeng gawin sa loob ng salon. At the same time, syempre hindi mawawala ang chismisa. Oo, siyempre mga marites, di ba? Ang mga marites. So, ngayon, nandito na tayo. Hinihintay na lang natin si Mother Sita kasi nga po ay sinundo pa ni Oyong kasi gawa ng may ngipin na. Oh, may isa tayong maganda pang revelation. So for that, simulan na natin muna si Momshi Perla. Sana maging mabait na amo itong si Jin Bulag sa akin kasi feeling ko Alika na kasi yung mga hugasin doon. Ha? Pati yung Ay, of course, nandito na si Momshi Perla. Oh, fuck! Paano ni Ma'am si Perla, oy? Gwapa talaga. Oy, manong-mana hindi kay Bakang kasi magandang legs nito diretso. Oo, kasi si Bakang kasi parang parang sagwan. So ready na, ipuputs pa na natin muna si Ma'am Perla para pagdating naman ni Mama Sita, siya naman ang ating ayusan. Handa ka na ba? Handa na. Excited na rin siya. So, let's go! Simulan na natin ang pagiging helper muna dito sa salon by maraming walisin na buhok. At ma'am, yung walis po, ma'am. Saglit lang. Diba, dumi-dumi ang kalat naman. Ayun, oh. Gusto naman. Yung dustpan, ma'am. Ang demanding mo, ano ka hanapin mo? Dapat alam mo yung ginagawa mo. Mapanakit po si Jin. Hindi kaya. Hindi ko kaya. Hello. Nakapag-over niya ako kay Ma'am CJ. Hello, basher talaga. So, dahil aircon po yung kanilang salon, napakaganda po ng kanilang dustpan. Manual. Hindi kasi yung sa sunog, kinataranta kami. Binabalikwas namin lahat. Hindi may daspan kami dito, ma. Diba? Natakot ko na bigla. Isang dakot. Ay, bakit mo yung dinaspan? Dapat kinamay mo. Dapat kakamayin mo yan. Mapanakit yung amo dito sa salon na to. Gusto ko na kaya kay Mama Althea. Ako na nga. Parang hindi niya dahil. Pero hindi ko kaya ako na. Kasama to, part to sa natin. Ay, Oo. Part sa challenge? Ganun ba? Ayusin mo nga yun doon. Ano ka ba? Blower. Dapat doon ka na naman blower, no? Para kasi gawin yung extension. Hindi naman nainit na siya. Madalas ka rin nagpapa-foot spa. Ha? Ngayon first. Mainit na. Pag mainit yan, lalambot kasi yan hanggang sa malusaw na yung mga paa mo. Malulusaw yung mga kalyo, yung dead skin, ganon. Simula po dito sa kanyang salon. Paano pag dalawa lang kayo ni sister mo or may iba ka ring helper na? meron kong helper pero ko muna siya, call ko na lang siya. Okay. Sa bagay kasi para na sa ganun medyo makabawi pa. Oo. Sa mga expenses ng puhunan.
So yung pagtiisan nyo muna yung ano ko, shampoohan kasi upuan lang muna yung ano eh. Baka maka... Alam mo, kung minsan kasi hindi naman yung nasa gamit eh, kung ano yung additional ano na lang yun, yung gawa, yung ano, yung Quality. result. Yes. So, titignan din natin yung result. Kayo po, mami, madalas din po kayo dito na nagpapayos. First time ha. So, may balak po bang bumalik? Tapos yun, may ano siya ng sa barangay. May dala siya. may report. Sabi ko sa kanya, mother, spell her fall. Sabi niya, barangay. Kaya. Barangay kaya. Anong color ni mami? Copper brown. Kasi dami niyang white hair, so ginagawa ko, pinapa-open ko man yung first ng hair niya. So, binibleach ko siya ng 6%. Para mas kumapit Oo, pa. para pamapit. Para matanggal yung mga white hair. Yan, syempre, habang nag-beauty rest, kailangan may pa-snacks. Yes, thank you so much, Mama Tia, si Pais na. Dapat anong araw ka kasi napunta dito? Ay, hala! Anong araw Pais na? Okay, Ma'am si Perla, kamusta muna yung experience nang nakapagpa-foots pa ka na? Yun pa ako Ngayon pa lang first Oo, time. pala may nakabahan siya kanina. Kinakabahan siya pa raw kasi malusaw yung paa niya sa food spa, hindi. Dadalas-dalasan na natin to, sasabihin ko talaga kay Bakang. Hindi kasi alam mo naman, syempre si Bakang nasa malayo. Pero kapag ano, dalas-dalasan mo rin. Kasi deserve mo din ma-relax, ma-pamper, lalo na yung mga momshies out there ha, ako ininganyo ko po kayo na at least siguro once a month, di ba? Hanggat may pagkakataon, di ba? Kahit magkano lang. Para naman ma-relax din, ma-pamper din kayo at the same time. Kailan kayo huling nagpa-salon? Ay, etong nagpakulay ka sa salon yan or ikaw lang? Wala, anak. Si? Jessica. Yung anak mo ang gumawa, Pumili na kami ng color. pangkulay. Tapos yung gupet, Yung sa kapitbahay mo sa ano. Ganito. yung kapitbahay niya rin na may salon. Okay. So at least ito may experience natin din yung gawang Jean Neri Salon. Wow! Halapak! So mamaya titingnan. Talagang ganda. Oo. Mamaya titingnan natin kung paano magiging itsura ng kanyang hair. So habang hinihintay po natin yung mother ni Oyong, si Mother Sita. So Ipag-pray natin sila. ipag-pray natin na wag matuloy ang #hairfall. Hala! Okay, so it's pedicure time for Mom si Perla. May napili ka na bang color na gusto mo? Pipili siya ng kulay. Yan. Sa isang buwan, ilang beses ka nakakapagpalinis ng kuko mo? Saan ako na linis. Ikaw na nagkukot-kot. Yung grit. Ako sa... Okay. Ano gusto mong color? Napili mong kulay? Oh, violet. Ano mang hilig mong kulay? Makapili siya ng kulay niya. Pwede naman natin ilagay lahat yan. Gusto mo ba? Gawin natin yung technicolor. Rainbow yung kuko niya. Anong gusto mo? Red. Hala! Hala no? Ito, okay. Ito, maganda rin to, in fairness. Ayan. So, maglinis na tayo na kaya. Nagpapatanggal ka ng ingrown? Yung ingrown ba? Yung... kaya mo rin magtanggal ng sa sarili mo? Hindi lahat makuha. Hindi lahat nakukuha. Yung cutter lang. Ano. Ginagawa. Okay. Sige. So, titignan natin kung ano kalalabasan mula din sa kanya napiling kulay. So, siya lang pula. So, nandito na po sila pag yung uyong. Tagarin mo mga, patingin naman ang smile na yan. Hindi na siya magpagsalita kasi nanibago yung ano niya. Ano ni bago? 40. Oh. Sino kasama mo dito? Andiyan na si mami.
Oh, si Madam. Oh, hi Madam. Relax na si Madam. Wala pa, padulong pa. So, andito na po si Oyong together with Mother Sita. Mother Sita, upo ka. Mama ni Baka. Pa-smile naman dyan, isa lang. Pa-smile. Patingin lang. Patingin lang ng ngipin. Smile mo, pakita ng ngipin. Oh, di ba guwapa noon? Upo ka doon. Ayun, tabi kayo. Tapos, okay, so si Mother Sita ay magpapa-hair color din, manicure, pedicure. Ano mo nang gusto mong hair color? Interpreter. Pakulor ka dili. Ay, pakulor ka dili. Black na lang daw siya. Ay, Black black or... Lain ang black. Brown. Chestnut brown na yan, Anong kulay? Chestnut brown. Ha? Or coffee brown. Brown na lang, brown. Or leisure color. Nalagapo na nga kulor. Kasi kay nani. Ha? Yan na lang, chestnut brown. Chestnut brown. Ay, pa-chestnut brown natin. Kasi medyo may uban na siya eh. Nakikita na rin mga uban. Not frosting isn't fire. Huh? Jack Frost Baka maano ako, ha? afternoon. Baka makapiright ako. Kaboses. Oh. May mga pa-commercial pa. Magpa-puts pa rin tayo, ha? Handa ka na? Mamadalas ka rin ba sa mga ganitong lugar nagsasalon? Ganyan. Oh, yung interpreter. O yung interpreter. Hindi siya ano. Hindi, interpret mo yung sinabi ko. Ewan siya Ano ba ito? Bobo ni pala yung interpreter. Ngayon siya maka ng andang. Permi makasahin nga nga salon. Kasalon baka permi or dili. Interpreter? Hindi daw. Wala kang sinabi pero hindi daw. Minsan lang si Manager mag ano. Ang sabi sa akin ni Oyong, natatakot ka daw sa akin. Totoo ba? Hindi nahihiya. Nahiya ka daw. Bakit? Di ba nasa Manila tayo, lagi na tayo nag-uusap, nagbi-video call. Sabi ko, gusto ko kita makilala, gusto ko kita makita. Makausap. Ngayon parang ayaw mo akong kausapin. Okay lang? Ha? Okay lang. Alam mo, para tayo yung magnanay, tinamang pisngi nating dalawa, oh. Iisa yung hulma. Guma naman ang ngipin, oh. Pak! Naku, baka mamaya kung ano nang gawin nyo, ha? Pag uwi, buong ngipin na to, buong ano? Wow, pati yung baba. Bongga. Sige. Mama, ibababad na natin yung paa mo habang kinukulayan na rin yung hair mo. Okay. So, excited ka na ba? Okay na rin? Haya? Okay, ngayon, gagawin na po natin sa hair ni Mami ay isi-semi-kalbo na natin. Ayan. Hindi, kukulayan muna natin siya ng, ano to? Walang mapablog. Kukulayan muna natin siya na, ano yun? Chestnut brown. frosting in the thousand fire. Jack Di ba ka Frost makapiright? living up. Kaboses, no? So, magsi-chestnut brown muna tayo. Tapos mamaya, ifo-foots pa naman natin and pedicure and manicure for Mama Sita. Okay, so, Mama ngayon simulan. Sita, don't be in the Santa Claus. Copyright talaga. So, sisimulan na po natin. Sabi nga ni Dominic, let's go! Let's go. Bakit ito baka madumihan? Bakit? Ano yan? Kasi bago yung postizo niya eh. Wala kang magbablog. Shh! Walang magbablog. Hello, Basher. Alam ko na kung saan ako magnakaw ulit ng salon. Saan? Lagi. Dati hinanap ko siya nga saan ang salon ni Jenny kasi gusto ko magnakaw doon. Pero ngayon alam ko na anong nakawin, tingnan ko muna anong nakawin. May nakita ko na nakawin ko mamaya. Nakita mo na kaagad. Wala sa CCTV. Sa mother. Bleach niya ba bago yung kuluran? Ang tari ni Doña Perla. Oh, pak, relax, kalma. Ganyan, minsan magdi-day off din, di ba? Kaya mo, Anong kulay ng kuko? Hala, pak! walang galit. Violet! Parang galit yung nagmanicure. Parang yung nagmanicure, parang galit palagi. Parang hindi siya nag-i-smile.
Pero bigyan mo ng alak. Parang Marian din yan. Parang si Marian din yan. Agad-agad. Agad-agad. Si ate na nagmamanicure and foot spa, siya yung sister mo, Jean. Tama ba? Siya yung kapatid ko. Na malakas uminom na tama. Charot lang. Siya po yung single ma'am. Ay, hindi, siya yung Ah. ano. Nagpunta kami ng New York. Kararating ni Noriel yata yun. Siya yung maraming mga barkada na mga babae. Parang si Marian. Huh? Lak. Sinisiraan. Laklakera. Lalakera. So, kayong dalawa ang partner dito sa salon. Okay. So, bago lahat, paano nyo napag-isipan na, napag-desisyonan na magtayo na, knowing na si ate mo, sino ba matanda sa inyo siya? Pang siya. Si Jean. Ni Jean na magtayo na lang kayo ng sarili nyong salon. Kaya, pwede manira? Ikaw usapan ba? Pwede magbasag ng gamit dito. Paano nyo to napagplanuhan? Paano nyo naisip na magtayo na lang tayo ng sarili natin? Hindi, Sagot ka hindi. Na kami. Sagot ka hindi. Na? Itapon ko to. Home service. Home service muna. Okay. Tapos Oo, kami pala hindi magkakasama dati. Tapos siya yung nag-iipon ng pinag-home service ko. Oo. Ng customer din. Nag-iipon mo sa kanya. At least, hindi na ibang tao. Kayong dalawa mismo magkapatid na yung magtutulungan talaga. Matagal ka na lilinis ng kuko. Nag-aral ka din yan or by experience? Doon ako dati sa kanya, dito sa Manila. Siya rin na nagturo sa'yo. Okay, that's good. Ha? Single mom ka daw. Ilan ang anak mo? Isa lang. Isa lang. Mother. Okay. Ilan taon na siya? Pwede Okay rin, na. dadagan mo ba? Ha? Pwede rin, dadagan mo pa. Bakit ako? Gawa ka ulo. Ilan taon na yung anak mo? 5. 5 years old na. So, okay naman po yung kitaan sa ganitong work. Oo. Tsaka mukhang relax na relax ka. Talaga parang nasa bahay lang. Hi. It's DJ.